What's mga kapayo? Dito na naman tayo sa isang episode ng Payong Podcast. Anyway, ako nga pa rin pala. Ako pa rin to, si Caps. Ako pa rin to. Spot pa rin to. The following video content may contain sensitive material that could be potentially distressing or triggering for some viewers. Viewer discretion is advised. If you are vulnerable to certain themes or experiences, please consider refraining from watching or have a support system available. Nagbabago, kami pa rin yung kami. So, andito tayo sa episode 13. Tama yan, ang dami na. Ang dami na naming episodes. Ang dami na. So, manood tayo, mga kaibigan, kapayo. Please lang. Pwede nyo nang i-binge watch. Narami-rami na to. Palike nyo na sa mga friends nyo kung natutuwa kayo sa amin. Kung hindi, okay lang din. Hindi huwag kayo matuwa. So, anyway, ang aming segment for today is Am I the Asshole? Kaka-TikTok natin, te. Kaka-TikTok namin, nakikita namin to sa Reddit. Reddit siya, pero nakikita namin siya sa TikTok kasi may mga tumatalon-talon na Minecraft characters doon. So, At saka nakakaliw siya bukod panoorin. doon, yung mga ibang podcast na nagsisnippet na nagbabasaran sila ng mga Am I the Asshole articles from Reddit. So, ganun din yung gagawin namin ngayon. So, nakakatuwa rin kasi, talagang kahit yung iba na tag as something, talagang nagtatalo pa rin kami. Kung sino ang tama at sinong mali, or sinong masama at sinong hindi. So, hindi kami na-persuade lang no tagging nila. Tagging system na kasi botohan nga naman yun. So, anyway. So, mag-aaway kami dito, guys. Hindi niya na ako kakausapin bukas, mga kapayong. So, kawawa yung sa naman akin ako. hindi. Feeling ko yung mga napili ko magka-agree ka sa. Lalo yung sa akin din naman siguro. I mean, tingnan natin. Lalo na meron dito, sigurado ako matatawa ka. Kasi, gusto ko yan. Kasi relatable. funny. Relatable siya sa akin. Pero sige, ano ba? Sino ba? Ikaw ba muna? Ako muna. Okay. Pick. Ano pick? Pick bastos yun. Bato, pick. Bato, pick. Daya eh. Sige, go. Bakit madaya? Dinig ka rin sa akin eh. Okay. Sige, go. Patas lang yung baliw. Anyway, ito. Agree ako. Tawa yan. Inaasar mo na lang yung tao ko. Nanganay. Parang sarcastic yung tawa eh. Sige na, basahin mo na. Masyado akong genuine dito. Ito, babasa lang ako. Ready ko lang yung reading skills ko kasi medyo maliit yung photo lang ako sa lamin. Tapos, ang hirap, pangit naman sundan ng ganun. So, sana wala akong ma-miss na lines. Anyway. Go. My husband, 32 male, and I, 29 female, planned a week vacation in New Orleans in the US. Wait lang, anong title? Ay, kailangan pala yung title. Sorry. Am I the asshole for going on a vacation without my husband? Okay, go. So, nagbakasyon siya nung wala asawa. Huwag mo na explain. Ano ba yun? Basahin mo. Balik sa grade 2. Ganun na yung iba. Yung nakikita ko kasi, yun kasi nakikita ko sa TikTok na yung 6'4" nga yung boyfriend mo, magbasa naman kailangan ng daliri, tapos makatapos ng isang sentence, 2 minutes. Ganun. Anyway. So, ito na nga. My husband, 32 male, and I, 29 female, planned a week vacation in New Orleans in the US. We, but mostly I, have been planning this for months. Back in March, I told him I would plan most of it, where to go, what to do,
All he has to do was make sure he had a week off and buy the plane tickets. I spent the last few months researching what to do, book a hotel room, made all the reservations, and every places we wanted to try and we wanted to go. I made a list of all the sites I wanted to see. Every few weeks, I would check in on my husband to see if he had asked off for those days and bought the tickets yet. He would say he was waiting for the plane ticket prices to go down. 3 weeks ago, I reminded him again, and he said he had got off work for those days, but had forgotten the tickets. He looked online, and the tickets were close to $1,500 per ticket. He said he was going to wait for some more until the prices go down. Mahal nga naman yun, $3,000 silang dalawa. Last week, I asked if he had bought them yet, and he said no. We looked again and the prices were still high. He said he wasn't willing to spend that much on them and asked how much money I would lose if I just canceled everything instead. He offered to have a nice staycation instead. I told him I was not willing to cancel everything because I spent so much time planning it. We argued and we didn't come to a conclusion. I wound up buying just one ticket for myself, and when I flew out Saturday, I told him I was still going, and he acted all surprised that I didn't want to stay home with him. I am in New Orleans now, and he is blowing up my phone, saying that I am an asshole for still going without him. He was trying to get a ticket to come too, but I told him if he came, he is getting his own hotel room because this is now my vacation away from him. Am I the asshole? So, yun na nga. Pinlano niya na lahat. Tapos, ang trabaho na lang ni Kuya, ibibili niya yung ticket. Pero, hindi siya bumili ng ticket kasi mahal na. Kasi nakalimutan niya. Tapos, mahal na yung ticket. May trabaho. May trabaho ba yung babae? Meron. Meron din siguro. Kasi, Meron din. kinasabihan niya lalaki magpa-off kasi nga pina-off niya na yun kasi nga gusto niya pumunta ng New Orleans. So, siya nakapag-leave na siya. Okay. Kasi, wala, iniisip ko lang kasi na kung hinihingi mo lang naman dun sa asawa mo yung pang-travel, tapos stay at home ka lang. I mean, parang by the looks of it, I would assume. Yeah, I would assume na may trabaho rin siya. Kasi nga, gusto niya planuhin yung trip eh. Tapos nagpa-off na rin yata siya. I mean, hindi ko maalala kung sinabi niya. Feeling ko sinabi niya. Okay. Anyway. Well, kung parehas silang may work naman, yung ko hindi naman freeloader yung babae na magpakashoot tayo. Parang sana nagtanong na lang kung hindi talaga kaya ng budget. Ewan ko kasi tayo na nagbakasyon tayo, inipon naman natin yun eh. Diba? So, parang kung malayo pa yun, sana nag-ipon na siya. Hindi nga. Ganito nga eh. Para silang yung ginawa natin nung nagbakasyon ako dyan, nung nag-Boracay tayo. Hati tayo eh. Sa'yo yung plane tickets, sa'yo yung hotels, sa akin yung food, tsaka yung mga activities natin doon. So, yun yung hati natin doon. Ibig ko sabihin yung lalaki, sana nag-ipon na siya. Kasi sinabihan naman na siya. Yun na nga. Kasi nga, before, kung binook niya yun nung March pa, mura na yun. Mura pa yun. And that time. Hindi pa nga siya nagpapa-off kasi yun daw yung plane tickets. Tapos, nung that time na nagpa-off na siya, nakalimutan niya bilhin yung ticket. Tapos, no, 3 weeks ago na nung tinanong ng babae na, nagpa-off ka na ba? Nagpa-off na ako pero nakalimutan ko bilhin yung ticket. So, nagtingin sila, ang mahal na. Kasi ang lapit na nila, 3 weeks ago na lang. So, yun, 1,500 per ticket na nga daw. I don't know how much was it, pero I'm for sure mas mura yun nung March. Tapos yun na nga, hati na nga sila, yung babae na nagbayad sa hotel. Tapos siya na nagre-research ng siguro yung mga activities nila, hati na lang din sila sa cost. Kasi lalaki yun sa ticket, so, gano'n.
Ang ending, hindi na bumili lalaki kasi nung 3 weeks ago, 1,500, syempre pataas ng pataas yun habang palapit ng palapit. Hindi talaga magmumura yun. Hindi niya binili yung 3 weeks ago. So, nagmahal na naman na nagmahal siguro. Ang ending, si ate na lang bumili ng ticket niya mag-isa. Hindi Malis siya na siya. asshole. Sa akin din. Tag ba siya? Not the asshole. I mean, sa akin kasi, I understand her din naman, yung frustration niya. Kasi, ikaw, parang, alam mo yun, ako yung lalaki pero hindi ko maintindihan si kuya doon. Kung hindi mo pala gusto yung lugar, sabihin mo na right off the bat. Huwag ka na mag-pretend na, oh, gusto ko rin yun. Tapos, parang ganyan. Hindi ka na magpapakita. I mean, ano nga yung asawa niya, mag-staycation na lang tayo dito, gano'n. Magkasama tayo 1 week. Gusto niya nga talaga pumunta ng New Orleans. I mean, kaya nagigilty siya na may assault kasi nga, nag-aya naman yung asawa niya na mag-staycation na lang sila. Pero, ayaw niya. Tapos, sinabi niya, pag lumipat ka dito, kukuha ka sa sarili mong hotel room. Kasi vacation ko na to from you. Kasi I understand her frustrations. Alam mo na kung gano'n siya ka-excited dun sa lugar na yun. Tapos, nag-agree ka. Tapos, hindi mo pala kaya mag-commit. Kung doon pa lang, that time pa lang, nung pinag-usapan nyo na nag-agree ka na. Kasi kung gusto mo yun, magpapa-off ka na nun agad. Lalo ahead of time, hindi pa nila matitingnan na busy tayo nun, pre, bawal yun. Ay, Brad, sir, off ako. Hindi yan pwede, brother. Busy tayo na. Wala, hindi pa nila mapoproject yun that time kung busy sila. So, pwede. Pwede. Tapos nagpa-off na siya, bumili na siya ng tickets agad. Ayaw niya pang pa-off. Gusto niya bumili muna ng tickets. Ba't di mo binili yung tickets agad? Bago ka nagpa-off. Diba? Hanggang nakalimutan mo na kasi, pre, busy ka rin naman. Tapos biglang ay malapit, ayaw mo na. Parang gago. So, yun ang akin. So, asshole. Hindi asshole. Hindi asshole si ate kasi masaya siya doon. Very passionate siya about the place. Talaga nag-research nga siya. Talagang kompleto na yung reservations nila sa lahat ng pupuntahan nila yun lang. It just sucks. Na kung pinag-usapan, alam mo yun, kasi kung may nangyari na kaya hindi sila makakapunta doon na iba, kaya hindi nakabili ng ticket or may kailangan silang bayaran na bahay, hindi nila mapaprioritize yun. Okay, then asshole si ate. Okay lang. Ipipilit mo pa rin, di ba? Hindi nyo nakakaya. Mukhang may pera naman siya, nakabili nga siya ng ticket niya pero para sharing nga lang sila. Kasi kanya na yung effort lahat. Sana sinabi mo na lang kung ayaw mo talaga. Alam mo yun, hindi yung pina-hype mo na siya na talaga excited na excited. Pumayag siya, excited na ako. Tapos kung kailan malapit na doon ka magka-cancel. Bilang, di na ako nakabili ng ticket. Huwag na lang tayo tumuloy, di na lang tayo sa bahay. Ang ina na yan. Hindi naman sa ayaw kitang kasama, pero masara naman mag-travel para makita mo natin yung mundo. Alam mo yun. May lifetime pa tayo magkasama, pero alam mo yun, parang maiba naman. True. So, ayun lang. So, agree ako, not the a-hole si ate. Sure. Agree din ako doon. Not the asshole si ate. So, binasic ko lang yung simula kasi pag sinimulan ko agad ng, puta, galit na siya rin. Tapos na yung recording agad. Ako. Sipat. Ito, matatawa ka dito. Okay. Kaya ko ito kinuha kasi alam ko magre-react ka dito. Ito yung title niya. Am I the asshole for not wanting to pay back my ex's gifts? So I, male 25, had a long distance relationship with this person, female 22. We lasted a bit more than a year together and she liked to buy me gifts all the time despite me constantly telling her not to do it. Because I was not supposed to, I'm not used to that kind of attention. And I just did not feel comfortable getting those things for free. At some moment, she decided to buy me a PC, a phone, and some other goodies. She always told me that if I ever needed financial support for an emergency, I could tell her. Unlike her, I wasn't going through a good moment financially speaking. After some time, I needed her help to move from home, and I asked her for some money. Then the moment happened, we broke up.
I told her I was going to pay that money back because I asked for it and I did it. Then as soon as I paid, she asked me to also pay for every other gift she gave me. The PC, the phone, etc. Here is where I said no because I never asked for those things. She decided to buy them by herself. And she said I was a terrible person because I came out of a relationship with a lot of stuff and I didn't give her as many gifts while we were together. Leaving my quality as a boyfriend aside, am I really the asshole for not wanting to pay back the gifts? I just really feel like she wanted to keep me chained and in debt with her for as long as possible. Some kind of revenge for moving on so quickly, I don't know. This happened a while ago, but I still wonder if I did the right thing. Maybe I just need more people's opinion. Mm. Well, Pwede pala yun. Charot. ayun nga. Ang ano na yun. Tawag dito, Mm. well, hindi siya asshole. Gift Yun din yung yun tag eh. ng mga tao. Binigay mo yun eh. Di ba? Asshole si ate dun kasi gusto niya mangkulong, manakal. Kasi tawag dito, love bombing material-wise ang ginagawa ni ate. Kasi ako, personally, before, I mean, sabi ko nga sa'yo, I'm really bad with gifts. Hindi rin talaga ako nabibigay. Close to, kung hindi once or twice, zero. Kasi ako, takot ako magregalo. Kasi takot ako na baka hindi magustuhan ng taong pagbibigyan ko. It will make me feel bad kapag either pinamigay nila yung regalo kasi hindi nila nagustuhan or nakita ko hindi nila ginagamit. That means they don't want it. I will feel bad. Because ako, very, very, very sentimental ako na tao. Very sentimental ako na tao. And I hate that kapag, may binigay ako or something tapos hindi ko na nakikita or wala na, pinamigay ko na or binenta ko na, parang like, what man, like come on. Kasi ako, lahat sa akin, ng regalo sa akin, kasi hindi rin ako masyado nagkakaregalo, bihira-bihira din. I mean, hindi naman bihira, pero isa lang Hindi kasi na naman regalo ko sa, favorite. hindi, isa lang kasi natatanggap kong regalo sa Pasko tsaka sa birthday ko eh, kasi malapit Kasi yan sa Pasko makalap. yung birthday ko, so ang konti lang, alam mo yun. I mean, hindi naman mahalaga na yun, matanda na ako. Pero, before ba? So, kaya talaga pag nagbigay sa akin, talagang bigay yun eh. Pag may gustong umarbor, sorry, talagang hindi ko to papa-arbor, bigay to sa akin eh. Kumbaga, feeling ko kahit binigay na sa akin yun, hindi yun sa akin. Binigay yun sa akin as something na To remember them. to remember them or for them to remember me. Pag nakita nila ako, uy, binigay ko ganun t-shirt nung kay ano. Gamit niya, nakakatawa naman. Kasi gusto ko ganun yung nararamdaman ko eh. So, I'm assuming ganun din yung iba. So, I don't know. Tapos, yun nga, gift-wise, talaga pagbigay, bigay. Pag nagbigay na ako sa'yo na, hindi ko na mabawiin. I mean, binigay ko yun kasi Hindi naman I niya think, pinawi. Pinapabayaran niya lang. well, that's the same shit. Alam mo yun. Kasi nga, alam niya walang pera si kuya. Alam mo yun. Kasi for me, yun na nga, bigay mo yun. So, parang, ito binigay ko, tanga na, bayaran mo ako. Alam mo yun. Which is yung ginawa niya na nga, na nanghiram siya ng pera dahil gusto niya nga, kailangan niya yung pera, binayaran niya yun. Pero ba't Kasi nga naman hiningi niya babayaran yun yung eh. binigay I mo? mean, hinaram niya yun eh. Iba kasi yung bigay. Oo. Iba yung bigay sa hiram or pautang or bili. Iba yun eh. Hindi ka naman nagpabili. Kung nagpabili ka na, bilang mo naman ako ng PC. Yun, pwede yun. Ano na yan, tapos lulukoy mo lang siya or makipag-iwalay ka lang. Alam mo yun. Pwede yun. Point na yan. Hindi mo na mahiningi. Binigay niya yun out of the goodness of her heart. So, from the So, goodness ganun of her pala heart. dapat. Hindi pala pinapabayaran pag binilhan. Hindi dapat. Hindi dapat pag nagregalo, ikaw magbabayad. Hindi ganun yun. Parang tanga yun. Eh, paano yun? Dapat Ewan ko singilin nga ko yung binayad ko. Dapat nga sihilin mo. Dapat, ano na yan. Pero Kumuha, nakakatawa zero yun down. kasi Kilig na niregalo kilig ka niya pa, no? yun.
Niregalo niya yun, di pa fully paid. Kaya nga eh. Kilig na kilig ka pa, no? Tangina na yan. Tapos biglang, uy, Nagulat next pa month, ako. ikaw na magbabayad pala nito. Nakiaram Ganda. lang ng credit card. Salamat Salamat Ganda sa ng, regalo Ako rin ang pala ganda. magbabayad. Ganda ng regalo ko sa'yo, no? Ang sweet-sweet. Pagkatapos mo i-post-post, tapos after 1 month, ikaw pala magbabayad. Ayun na yan. Anyway. So sa akin, hindi siya asshole kasi regalo yun. Asshole yung babae doon. Tangin na to. Bibigay-bigay ka, tapos, Singilin. sisingilin mo. Taka po. Yan yung sa akin. Ikaw. Huwag kasi kayong tama naman. Ako din, I agree. Hindi naman asshole yung lalaki. Asshole yung babae. Kasi nga sinisingil niya. Kung hindi niyo pala kaya yung financial responsibility nun, sana hindi niyo na lang ibinigay. Hindi niyo na lang binili. Mismo. Kasi I mean, parang ba yun? well off Binigay mo naman ba siya. yun? Binigay niyo ba yun? Binili niyo ba yun para sa partner niyo para magyabang na, ay, niregaluhan ko ng cellphone niya. Di, niregaluhan ko ng Mismo. PC yan. Ayabang mo. Pero, sinasabi mo yun, ikaw yung bumili, technically, pero, sino ba nagbayad ng credit card? Sino ba nagbayad? Ano yun? Hindi naman Kaya, ikaw. So, technically, hindi ikaw yung bumili nun. Ikaw lang yung pumunta sa mismo. store, pero hindi, yung pera, hindi naman sa'yo gaano. Pero ito nga, yung sitwasyon na to is well off naman yung babae. Gusto talaga, yun yung way niya, ano siya, ano tawag dun sa love language ng babae? Giving gifts. Gift, gift giving. Gift giving. Oh, fuck! May sunog, love. Oh my God. Ay, yun na nga. Sorry. Naputol yung recording kasi nag-respond ako sa fire call. Anyway. So, going ahead, itutuloy lang natin yung Am I the Asshole segment. Anyway. So, tapos na natin yung kanina. Medyo naputol siya. Hindi na natin maalala yung mga nasabi natin doon. So, tuloy na lang tayo sa iba. Okay, so it's my turn. Ito. Am I the asshole for asking my wife to wake me up at night when our newborn wakes up? Ito. Bakit tumatawa? Meron ka ba nito? Wala. Okay. So, my wife, 35 female, and I, 35 male, just had our third child 1 month ago. 4 weeks. Like, okay, di namin alam yung 1 month. Asshole. Charot. For the first week or two of my, first week or two, my wife had to wake him up every couple hours to feed him. But now, we just let him sleep until he wakes up to eat. I don't know kung ganun talaga dapat or hindi, pero ginigising nila daw. So, here's where the problem began. I am a really heavy sleeper. There is nothing that can wake me up short of being attacked by a bear or shaken or something. It's been that way since before my wife and I had kids. Babies crying or screaming do not wake me up. They didn't even when we had our first 8 male. So usually I've woken up when my wife turns on the lights for changing and stuff like that. Apparently I sleep through a lot when my wife is getting up a lot. So she is saying she does an unfair amount of work at night. Hindi ko mabasa. At night because of it. I feel bad because I recognize that if I'm asleep, I'm not contributing to the night stuff. So I asked my wife to wake me up when the baby wakes up. And she told me that made it so much worse and that it was like weaponized incompetence. She just doesn't want to wake me up for some reason. I'm not weaponizing my heavy sleep against her. I just want her to wake me up so I can help. But like I said, she said that made it worse and now she's mad. Am I the asshole for asking to wake me up so I can help with the night stuff for a newborn?
So, ayun nga, love. Nagets mo naman. Pero, heavy sleeper siya. Heavy sleeper ako. Hindi hindi siya asshole. Parang, okay, sige, na-appreciate ko, parang feeling ko kung ako yung asawa, na-appreciate ko na gusto mong tumulong, gusto mong gising ka. Pero, ako alam mo na nababad trip ako pag ang hirap mong gisingin. Yung tipong gumising ka na, mumulat ka na, babang na ako. Tapos pag Di ba tinignan mo, yun? tulog pa rin. Diba? So, parang nakakadagdag lang yun sa bad trip. So, talaga ba? I Pero mean, hindi. Pero alam mo, yun na nga. Sorry, go ahead. Sige, go. Hindi, go ahead. Hindi, wala. Sinasabi ko lang na hindi naman siya asshole. Kasi parang gusto naman niyang tumulong. Pero kung magpapagising ka, maging aware ka din sa surroundings mo. Okay. Parang i-mindset, para sa akin ewan ko kung ganito, pero pag na-mindset ko yung sarili ko na kailangan kong gumising at some point sa gabi na yun, pag may gumising sa akin, gigising ako. Parang yun na yung iisipin ko bago ako matulog. Kunwari may work ako kinabukasan or may work ako ng gabi. Nagigising pa rin ako ng 8:00. Kung hindi man ako magising ng alarm ko ng 7, saktong 8, gising ako. Lagi na ako, nagtatrabaho na ako. Hindi man ako makakapagkape, pero alam ko, magugulat pa ako noon. Yung gising ko pa noon, gulat na diretso tayo na kasi, sojo na. Parang ganun. So, parang kapag na-mindset mo yung sarili mo na kailangan ko magising, parang yung senses mo, mas sharp siya. Siguro kung iniisip niya na, parang iniisip mo na gigising ako pag umiyak yung baby or nagising yung baby. So, pag narinig mo na yung baby na umiyak, parang, ewan ko sa heavy sleepers kasi alam mo naman ako, hindi niya hindi nga naman narinig. Kasi yun yung sinasabi niya, kasi heavy sleeper nga siya. Hindi nga siya nagigising sa iyak ng baby. Makagising na sa kanya, either inaatakan siya ng bear or talagang kinakalog siya para magisingin. Yun nga. Pero kasi nga, nag-aano siya, parang pag natulog siya, relax siya. Kaya ganun kasarap yung tulog niya. So, parang expect na something may something na mangyayari. Pero, ayun nga, hindi ko naman alam kasi hindi naman ako heavy sleeper. You know me, Hindi nga, talagang bumaling lang ako, nagigising ka na. So, hindi ko alam. Ika lang, bumabaling lang ako. Gigising ka na, hindi ka na makatulog na naman. So, ayun. Hindi ko alam. Hindi ko talaga alam kung alam. Okay, anyway, tag siya as asshole. It's so weird. Kasi ako, I kinda understand him. Kasi heavy sleeper ako. Talagang, yung one time, naalala mo na nagkwento sa akin pag uwi ko. Sabi niya, hiniram ko yung headlamp mo pala. Sabi ko, andun na ka sa kwarto, nakita mo ba? Sabi niya, kinuha ko kanina umaga. Kanina umaga? Sabi ko, I mean, summer pa rin kasi noon at that time, noong nakaraan. So, minsan kasi natutulog ako either, brief lang, minsan talagang, talagang hubad lang kasi ang init eh. Pero nakakumot talaga ako palagi. Pero, minsan hubad, kasi ang init eh. Ayoko naman buksan yung bintana kasi sobrang lamig naman. So, electric fan lang. So, ang init. Sabi ko, baka mamaya ako nakahubad ako dun. Pumasok ka dun. Hindi, nakadabit ka naman. Sabi ko, okay. Sabi niya, di mo na lang ako ginising. Sabi niya, ginigising nga kita eh. Sabi ko, parang ginigising mo ako, tinatawag mo lang ako, Caps. So, paano ako magigising nun? Dapat inaalog mo ako. Anong tinatawag lang, inaalog ko yung paa mo, hindi ka nagigising. Sabi ko, well, I don't know, Kuis. Hindi ko in-expect yun. Hindi ko naramdaman na at all. So, pero kasi, love, sorry to cut you off. Pero naisip ko lang yung sinabi ko na pag naka-mindset ka na posible may mangyari. Kasi nagigising ka sa fire call. So, parang, alam mo hindi yun, nga. Eka lang. Ito nga, sasabihin ko si sana. Ito tuloy ko sige, go. Sorry. Pero I get what you mean. Pag may lakad ako kinabukasan, pupunta akong city or like you said, fire call. Kasi naka-mindset ako na pag nag-alarm yung phone ko, fire call yun, kailangan ko mag-respond.
Tapos usually pag madaling araw, hindi marami yung nagre-respond kasi either tulog sila or maaga yung work nila kinabukasan. So magsa-second page sila pag kailangan talaga. Pero ako kasi sabi ko, well, kaya ko naman magdire-diretso. Ilang beses ko naman ang ginawa yun. Na mag-respond ng madaling araw, matapos kami maglinis ng parol, mga alas 6 na, hindi na ako matutulog. Kasi pag natulog Diretso ako, work na. patay yung katawan ko noon. Diretso work na ako. So, it's kaya, nagigets ko sinasabi mo. Tsaka kunyari, pupunta kami ng city, may kasabay ako, pupunta kami city. So, nagigising ako doon. Kasi nga, ayoko nagpapaantay. On time ako or earlier. So, kaya I get what you mean na pag may naka-mindset ako, nagigising talaga ako. So, heavy sleeper ako, pero like you said, pag may baby na, ewan ko pa kung makatulog pa ako ng heavy talaga. Maliban na lang kung sobrang pagod talaga siguro. Pero even then, sasabihin ko naman sa'yo, sobrang pagod ko talaga, baka hindi ako magising. Or kung hindi man talaga ako magising, sipain mo lang ako ng bala, huwag ka nang tumayo. Kasi magigising ka rin naman talaga pag umiyak. So, I don't get it, but galit si ate girl. Kung kilala niya naman na talaga yung asawa niya na heavy sleeper Hindi, siguro nga ganun parang, bakit kailangan pa kitang gisingin? Parang hindi mo ba ma-mindset sa utak mo na pangatlong anak na natin to? Alam mo yun, hindi ka pa rin nasanay, hindi mo pa rin naririnig hanggang alam mo yun, lalo na kung bago, yung baby. Kasi, parang first time mong matutulog na may umiyak na baby. First time mong uuwi ng bahay na may newborn ka. Hindi mo talaga papasok sa isip mo yun para maging, yun nga, heightened yung senses mo. Siguro kaya sinasabi ng mga tao na aso. Pero, kaso, third child na nila to Yun nga. So, parang, ganito rin ba siya sa una tsaka sa pangalawa? Or, alam mo yun, parang, kasi asshole siya kasi ang dami dito nagsasabi sa comments na ang daming ways kung gusto mo talaga. Meron daw yung pang mga deaf parents, yung nagva-vibrate yung bracelet pag umiiyak yung baby. Para kahit di na naririnig, nagigising sila kasi nagva-vibrate. Tapos yung iba dito sinasabi na, looks like you didn't try very hard. Parang, gising mo na lang ako, tutulong ako, pero yung kanya dun is yung kusa. Which is I understand. Diba? Parang, magkusa ka naman. Grabe naman, pagod na ako dito mag-alaga ng bata. Tapos, kailangan pa kitang gigisingin, hindi ka na lang ba kusang magising. Which is a problema niya, hindi siya nagigising. Pero kung gusto mo nga naman talaga, like sinasabi ng mga nasa comments, kaya siya tag as an asshole, is merong bracelets or anything you can do. Kaso, kung super heavy sleeper nga siya, magigising din ba siya doon? I don't know. Or kung i-update niya, may shock collar siya. I don't know. Nakukurente. Umiyak yung baby. Putang ina. Hindi gising ka nun. Talaga naman. Putang ina, huwag kang umiyak. Alam mo yun? So, ako, I feel like I can't use this. Well, totoo yung sabi ng asawa niya. Parang feeling yung asawa niya parang weaponized incompetence. Kasi parang, kung gusto mo, may paraan Parang alam mo na pagod yung asawa mo. Kailangan pa igisingin ka niya ng mga 5 minutes para magising ka. Tapos, hindi pumunta lang siya sa baby. Hindi ka na lang niya Yun nga ginising. Yun nga, nakakadagdag sa frustration yun. Kaya galit siya. So, anyway, sana ayusin niya na yung buhay niya para siyang tanga. Kasi ako nga, heavy sleeper nga ako. And, like you said, nagigising ako sa mga fire calls na madaling araw. Maliban pag super pagod talaga. Or, nakainom ako. Pero pag may baby naman, di naman ako mag-iinom. Tangina nga, parang minsan lang siguro. Pero yung alam mo naman. So, at least alam mo na kainom ako. Alam mo yun. Para, alam mo na, wala kang expect sa akin na useless ako. Hindi naman useless. Grabe naman. Pero, alam mo, mas mahirap magising. So, you agree na asshole siya? Green asshole? So, you agree na asshole siya? Oh, okay. Sabi ko, so green asshole siya. may food poisoning. Na food poison.
Green yung aso. Diba? Bingi ako. Gising pa ako nito ah. Di na to heavy sleeper. Death na to. Anyway. Okay. Green asshole. Baka kumain siya ng kangkong. Anyway. Yun na nga. Kung gusto may paraan, kaya niyo. You can do better than that. You can train yourselves din na wag ka, ano. Kasi, I don't know, I've been, like, you said, field trips or something like that. May lakad niya ako. And I'm happy to go to that lakad. I'll be away. Kaya in the morning, papagising ako sa'yo minsan kasi parang, gising ako mag-gym. Parang, bawasan ko na lang yung oras ko ng konti ng gym para mas masarap pa matulog. So, kaya gano'n. Pero Sorry bawal lang. na mamaya. Ha? Bawal na yun mamaya kasi may kasabay ka. Kaya nga eh. Nakakainis. Parang gusto ko nang tumanggi tuloy. Ay, bawal daw pala. Bawal daw pala magsama ng tao doon. Charot. Ang sama. Anyway. Ayun, Ayun lang. so So, asshole siya. not completely, pero do better. Do better. Pero nagtanong ka, so you're the asshole. So, kasi lalo parang nirereklamo mo pa, naggalit yung asawa mo sa'yo. So, yun, asshole siya. Sige. Okay, ikaw naman. Ako naman. Ito medyo mahaba to. Okay. Sanda lang. Wala kasi akong gaming chair. So, am I the asshole for insisting that my wife pays half of the house fees? So, yung mga bills, all of the bills. Oo. So, this is a long story, so I'll try to sum it up as clearly as possible. My wife, 25, and I, 33, have been married for a year and a half now. We've been engaged for 4 years, but we only started living together this July. We were an interracial couple, and she just moved to my country to be with me. Kaya pala, She's in stop between lang, konti, jobs. sorry. Sorry. Iniisip ko lang kasi kung 4 years sila engaged, 21 yung babae. 25 yung babae, di ba? 25 yung babae, 33 yung lalaki. So, 21 yan. So, pedophile yung lalaki siya. Eh, tas, it made sense kasi, hindi naman pedophile, pero most likely nag-date sila, hindi pa siya 20. So, and then I get it nung sinabi mo interracial couple sila and then, galing ibang bansa yung babae. So, I understood na bakit nangyari yan. Anyway, go ahead. So, she's in between jobs and she recently got hired. She will estimate, nakaganon parentheses, earn 20,000 USD per year. And I earn double of what she makes. We live in Japan now. Today, we had financial discussions about house fees and future savings, which we firstly agreed on paying 50-50. She originally applied for a higher paying company, but she got rejected and decided to settle down for a lower paying company and move up from there. It's her first time knowing that my salary is almost double of what she'll earn because she never asked about my salary before marriage. So she suggested to pay 70-30 while her income isn't stable yet and go back to 50-50 once she's financially stable. I thought it was not fair, and I brought it up that she borrowed a lot of money from me in the past and she doesn't even have to pay it back. I just want us to maintain our 50-50 agreement. As soon as I said that, she suddenly became silent and stopped talking. She went to the bedroom and pretended to write something, but I could hear her crying silently. She also didn't bring me to the door out for our morning hug and kiss before I leave for work. So she borrowed about 3,800 USD from me in the past. She started borrowing after we were wed.
because her father got sick and hospitalized, and she was the only breadwinner and only one working in the family. So she had 3 people to take care of. Pinay ba itong asawa? Kaya nga, nasa Japan naman sila. So, My so Japanese family, siguro. my family and I also paid for our wedding, which was about 10,000 USD in total. Her family didn't contribute anything. I So, felt an Pilipinas siguro asshole. yan. Kaya nga eh. I felt an asshole on my way to work until now because I know it was a sensitive matter for he and I. For her, What? na-typo Oh, siya. For her and sabi I ko feel biglang like lalaki na bigla. for her and I feel like she's embarrassed thinking that she owes me a lot of money, but I also felt that it was it was justified because the money I'm asking from her will go to our house fees and 25% of it will go to our future savings. I think she should stop sending money to her Filipino parents nga each month if she wants to save money and not sacrifice her family savings Kaya and pala. her personal savings. Honestly, it's putting some strain in our relationship right now, and I feel like her family is treating her like a money bag. Ooh. So I Reddit, mean, am I the asshole? Para sa akin, ha, yes. Kasi equity over equality pa rin. Kasi alam mo yun, parang kung double pala yung sinasahod mo. So it doesn't make sense nga naman na 50-50. Kasi kung 50-50, wala naman titira sa kanya. mismo. Wala rin siyang savings, wala siyang kahit ano, oh. Lahat nun mapupunta sa 50% ng house bills nyo. Tawag dito. Sa akin naman, I agree. He's the asshole. Kasi, you could have said that better. Na parang, alam mo yun, na parang, medyo nahihirapan na tayo. Pwede ba post ka muna sa family mo? Kasi, medyo nahihirapan ako eh. Di na natin na-enjoy yung life natin. Mahal lang tumira rin sa Japan. So, pwede bang stop muna? Pasensya talaga. Kung hindi talaga siya maka-stop, I mean, kung pwede, i-carry mo muna yung burden talaga. Pero may limit din kasi yun. Yun nga, nagkasakit naman yung tatay, kaya siya nakira. Okay, which is reasonable and very good on her part is hiram. Pero siya nag-insist na hindi mo na kailangan bayaran yun. Diba? Tapos, yung ano doon, isa pang point na naisip ko doon is, bakit ka, alam mo yun, ang pangit ng pagkakasabi. Kasi nga dito kasi, well, you stand by your words eh. Nag-usap na kayo ng 50-50, which you agreed. Pero, nag-agree Hindi siya, mo nga pero kaya. nga, Talagang hindi nga kaya. Mababa nga yung sahod. So, pag-usapin nyo talaga nakipag-usap mag-asawa siya. yun. Yun na nga. Nakipag-usap nga yung babae na baka kung pwede kasi nga hindi pa naman maayos yung income niya ngayon. Yun na nga. Pagka maayos na, balik ka ng 50-50, bayaran ka doon sa iba. Which is Okay yun naman naman yung gusto ng babae. na ipag-compromise yung babae na talaga, hindi ko talaga kaya ngayon eh. Kasi tumutulong pa ako sa pamilya ko eh. Siya nga lang yung breadwinner. I mean, you married her, you knowing that. Kasi kung Pilipina siya, nagpapadala siya sa kanila, you know that for a fact na gagawin talaga nila yun. It kind of sucks that way. Pangit pero pa rin talaga. that's reality. Filipino culture. That's the current culture, which kind of sucks, pero that's how it is. Lalo kung nasa ibang bansa pa. And you married her all in. Engaged kayo for 4 years. Imposible na hindi mo yan alam. So you know before that. You know yung pinapasok mo. Now, ngayon ka lang magre-reklamo. Dapat nung una pa lang, sinabi mo na, okay. Hindi pwede to. Sinabi mo na kapag kasal na tayo, hindi na pwede. Parang, kasi, Hindi feeling ko naman sa kaya, hindi na pwede. Ang sama naman eh. Parang, limit eh. Parang, limit mo, oh. limitahan mo or bigyan mo sila Hindi ng pera pwedeng pang ibigay business. lahat. Hindi nga pwede Hindi nga ibigay pwede lahat. ibigay lahat. Kasi, mahirap talaga yung choice as Filipino OFW talaga. Nakikita ko rin sa mga ibang Filipino dito na talagang 4-5 trabaho nila para mabuhay pa nila yung mga pamilya nila sa Pilipinas na may mga pamilya ng sarili.
talagang umaasa sa kanila dahil nga nasa abroad and mayaman ang nasa abroad. Kasi dollars ang kinikita. Dollars ang kinikita, dollars ang winawaldas. So, ayan. Speaking of that, yung mag-ilang trabaho, may update siya dito eh. So, update, came home to my wife who welcomed me with a hug and kiss. She said she thought it over and she apologized for asking the change and decided she'll get another job on the weekends. We talked it through and I apologized to her and I convinced her to just focus on her job and we finally decided on the 70-30 compromise. So she won't have to do a second job any longer. Also, I'll be shouldering all expenses when we're going out in the future. And I guess I knew I was an asshole the moment I saw her cry and immediately regretted my words this morning. And yeah, I'm a lucky guy. But thanks to the people who confirmed it anyways. We're all good. I hope she keeps me despite my imperfections. So, asshole yung tag sa akin. Okay. Kasi tawag dito, that's good. Nakonsensya siya. I mean, kasi mag-asawa kayo eh. Teamwork makes the dream work. Hindi, alam mo yun? So, mag-usap kayo. Talagang, hindi pwede yung ayoko eh. Kasi, I grew up like that. They lash out first before they explain. Talaga, ipaliwanag nyo naman muna. Mag-usap muna tayo maayos bago tayo mag-away. Alam mo yun? Pwede ba yun? Parang, yan, tamo. May nasabi ka na masakit eh. Iisipin niya na yan for the rest of her life. Na, tangin na. Bawal akong papetiks-petiks dito. Kahit umukoy na to kasi, alam mo yun, may masasabi siya. Alam mo yun. Isipin mo yun, the fact na nagsabi na siya, mag-second job na lang ako. Which is, kung ginawa niya, mababawasan ng oras kayo together. Tapos ka na, sucks. Kaya rin sabi niya, huwag mo nang gawin, ako nang bahala. Alam mo yun. Which, $40,000 a year ain't too big. Parang mga 55,000 Canadian, 50 Canadian lang yun. Mababa yun. Pero nakatira sa Japan, which is mahal din sa Japan. Depende kung saan part ng Japan din siguro. Kung sa Tokyo sila nakatira, mahal talaga yung cost of living. Siguro kung sa probinsya naman sila. Eh kung may mga company na gano'n na pwede kang mag-climb the ladder, so most likely nasa city sila. So, medyo mahal din. Hindi rin enough din talaga. Kaya rin siguro siya napa-lash out a little bit. Pero that inisip niya yun eh. Alam niya, kasi yung asawa niya, hindi niya naman alam kung magkano yung sinasahod niya, di ba? Sinabi niya, hindi niya alam kung magkano yung sahod. Siya alam niya na ganun kaliit lang yung sinasahod ng asawa niya. So, why ask for the 50-50 when in the first place, ikaw mismo alam mo na it's not enough? Mismo. Kasi inaano niya doon, ang iniiyak niya doon. Siguro, sobra na rin yung hingi ng pamilya. Kaya talaga nagreklamo siya, parang grabe naman to. Ikaw bumubuhay sa kanila lahat. Which is, talagang, naka-mindset kaya dalasan yun doon sa mga old generation parents. Talaga, ikaw yung breadwinner, ikaw yung panganay. Most likely, panganay siya. Kung hindi man siya panganay, well, hula ko lang yung mga siguro 70% panganay siya. Kung hindi man siya yung pag-anay. Oo, hindi siya yung panganay. Siya yung nag-abroad. Siya yung nakadiscover na Yahoo Messenger before. Para kumausap ng mga Meron dati sa mga com shop sa amin, gano'n yung mga kasambahay. Nakakausap ng foreigner. So, magugulat ka, nagpapakita bigla ng edit si mga foreigner. Oh, boy, puta ina na yan. Nag-e-escape kami dito. Ayun. Makikita ko si text moso kasi ako eh. Asshole ako. Nakikibasa ako dun. Dami nilang sinachat. Hindi naman nakikibasa usapan nila. Makikita mo lang yung Yahoo Messenger nila. Ang daming foreigner nakausap. Anyway. So, sorry. Ikaw ang asshole, kuya, for asking. Ikaw ang asshole doon, kuya. Kasi, she's scarred for life. Yan yung hindi nare-realize ng mga tao. Words hurt. And hindi mo na maaalis yun. Hindi mo na mababawi yun. Kahit anong sorry, kahit anong kabutihan gawin mo, kahit pa pumayag ka doon sa 70-30,
the back of her head, nandun na yun. Can't change the fact na sinabi mo yun. And nandun na yun sa isip niya na, fuck. Lalo kung pera yung usapan. Naku, yan talaga yung pinakaayaw ko topic. Hindi naman Yan ang topic, pero kailangan mong pinaka-nakaka-bad trip na pag-usapan. pag-awayan. Alam mo yun, Kailangan parang pag-usapan pag-awayan talaga nyo yung na yung pera, ibang pero bagay. mismo. Pero para pag-awayan yung pera, ko, yan yung pinakaayaw ko talaga. Talagang, really? Mahal nyo yung isa't isa, oo. Pero, pera, pag-aawayan. Pwede yung pag-usapan yung pera, pwede yung i-discuss, pero pag-aawayan, magsusumbatan, naku, yun yung pinakaayaw ko talaga. Hindi ako pinalaki ng ganun, na, pera lang yun eh. Alam mo yun? Oo nga, sinasabi ko pera lang yan. Yan yung kailangan mo lahat. Yan yung pagkain mo, lahat, anything. So, technically, it's mostly everything na if you want to live a normal life. Kasi lagi yung sinasabi ng ibang mga hippie, wala nga kwenta yung pera. Ang ina, hindi ka naman naliligo. Tira ka sa lapag. Alam mo yun? So, it's pangit siya pag-awayan. It's not worth it. Pwede siya pag-usapan and dapat yung mga mag-asawa dyan or yung mga in a relationship, huwag kayong mahiya pag-usapan yung pera. Kasi kailangan talaga yan. Hindi kayo mabubuhay ng pagmamahalan lang. Hindi kayo mapapakain ng pagmamahalan. Pero wag niyong pag-aawayan yung pera. Napakapangit. Tsaka yung sumbatan, wag. Kasi pinasok yung relationship, alam niyo yung estado ng bawat isa. And kung hindi niyo alam yun, bakit hindi niyo pa alamin? Bakit kayo, lalo yung mga mag-asawa, bakit alam mo na breadwinner siya, alam mo na hindi niya kaya sa konsensya niya na iwanan yung pamilya niya, you know that. Kung hindi mo pala kaya isikmurain yun, ba't ka pa nagpakasal? You know? Kung alam mo yun, ibabattle up mo lang pala. Kasi kahit anong tago mo dyan, kahit anong battle up mo dyan, darating yung araw na mapupuno yan sa sabog. Parang yung Molotov sa naiya. Meron daw. Anyway. Talaga? Kailan? Ngayon lang yun. Hindi ko alam yun Recently lang. Well, nakita ko lang kanina kasi may ano sila kay Vincent parang TFC. Tapos nanonood silang balita ng Filipino. Di ba nandun ako nung nagkakwentuhan kami. Nagulat ako. May IED or Molotov daw na nagpasabog dun sa NAIA 3. Sa may parking lot. So, inimbestigahan nila. Anyway. Side comment lang. Inaalala ko lang. So, anyway. Asshole si Kuya. Huwag yung pagawain yung pera, mga couples out there. Napakababaw ng pera. Kung mahal mo talaga yung tao na yun, pwede nyo pag-usapan. Pero as much as possible, wag muna kayo magbibitaw ng masakit ng salita hanggang di pa kayo nakapag-usap. Pero kapag tinry mo may pag-usap, and talagang napaka-defensive ng partner mo, and talagang wala siyang planong may pag-usap, and napapagod ka na, well, I can't blame you. Wag ka nag-lash out or nag-aalit naman, or nasabi mo yung mga sasamang words, pero right off the bat, nasabi mo yung mga masasamang words, no. Hindi mo na mapabawi. Masasamang words. No. Ano eh. So, yun na yun. Asshole si Kuya, Asshole pero siya. ang pangit lang nung pinag-awayan. Hindi siya worth it pag-awayan. Dapat nag-usap muna sila. Pinayak na si ate. Ano? Ikaw, mag-last tayo, pang 5th. Pang 5th? Okay. Ikaw. Gusto ko dalawa pa. Pero kasi isa na lang. May isa akong sinip. Maganda rin yung isa akong sinip. Isa mo na. Pumiliin mo na yung isa. Piliin mo na yung maganda. Part 2 na lang natin. Sige. Part 2 na lang natin. Okay. Am I the asshole for overreacting after my wife lied about her baby's gender? Ooh. LGBT. Charot. Okay, sige, go, basa. Di ko ito nabasa. So, I, 32 male, and my wife, 25 female. Putang ina. Pareho pa tayo ng are expecting our first child. I've reacted in ways I'm now questioning and need outside perspective. Okay, background. My childhood was tumultuous one. Wow, tumultuous. I don't know if you see.
Siguro parang masama yun. Google ko nga yun. Ngayon ko lang narinig yung word tumultuous. Making a loud confused noise. Okay. Well, doesn't make sense. Growing up, I always craved a strong male figure in my life. I never had that bond with my father, and I always envisioned having it with my son. With a son. My wife was aware of this deep-rooted desire. During her first pregnancy appointments, I was on an essential business trip. These trips, though draining, are critical since I'm the only breadwinner, trying to ensure a different life for my child than I had. Makes sense. Mabuti siyang magulang. In my absence, my wife and her adopted mother attended the checkups, and upon my return, she excitedly told me we were having a boy. We invested emotionally and financially, a blue nursery, boy-themed items, even naming him after my late grandfather. However, a chance remark from her mother disclosed we're having a girl. My wife admitted she knew from the beginning, but she didn't tell me, thinking she was protecting my feelings. I was devastated, feeling the weight of past hurts and fresh betrayals. In my pain, I cleared out the nursery, and in a moment of regret, I told her mother she wasn't welcome at upcoming family events, seeing her as part of the deceit. I acted out of deep-seated emotions and past traumas. I love my wife and regret my reactions, but I feel lost. Am I the asshole for how I responded? Hmm. Nakamute ka lang. Everyone sucks to, no? Kasi, yung the way he reacted, parang ang OA naman. Pero, asshole yun. Asshole move yun. Pero asshole din yung asawa niya kasi, ba't tinago mo yung gender? Mismo, parang, alam mo yun, how did you come up with that? Paano pumasok sa isip mo yun na maganda yun na itago mo, tapos pagpanganak, ay, babae pala. Like, what? Okay, para ma-excite siya that moment, masaya siya that moment, and then what? I mean, gusto niya magkaroon ng ng baby boy kasi pangit niya yung childhood niya, tapos gusto niya ng bond sa anak na lalaki. Which Daddy I'm for sure, issues. may daddy issues nga siya. Which is, hindi pa siya ready dapat mag-asawa, pero nag-asawa siya, dapat nag-therapy muna siya. Which I feel like, gagawin niya rin naman kahit daughter yung maging anak niya. Pero, why would you lie about that? Tapos, nadulas pa yung nanay niya. Nung nanay ng babae, doon niya pa nalaman. Oh, I guess, mas maaga, mas better. Pero, parang, I don't get it. Ba't kailangan mo itago? I mean, para sa akin, kunyari, nangyari sa akin, I won't be as mad. Pero parang, why did you lie? What's the point? I mean, alam mong gusto ko ng baby boy. Gusto natin. I mean, hindi, sinasabi ko lang sa kwento ni Kuya. Gusto natin ng baby boy. Pero, ba't mo kaya hide for 9 months? And pagpanganak, malalaman ko rin naman ng babae yun. Kasi nagkataon lang talaga na busy ako ngayon, na nagkumikita ako para sa atin kasi ako lang yung nagtatrabaho. I mean, sa kwento to ni Kuya, kasi may work ka naman. So, ako lang yung nagtatrabaho. Tapos, okay, I get where you're coming from. Gusto mo ako mapasaya kasi nga pagod na ako sa trabaho, ako lang nag-work. Pero, for how long? Alam mo yun? Yan yung mga sinasabi na yung nawala sa isip ko yun. Ganda nung sasabihin ko sana. Shush. Ano yun siya? Hi, my love. Wait lang. 10 minutes later. Inom lang ako tubig.
Kung maisip lang, hayaan mo na. Ano, isipin mo Ano yung yung sinasabi mo? Nakalimutan ko na kasi pinapa-excite, yung sinasabi. pina-excite siya ng 9 months. Tapos, Hmm. may term ka na gustong ilagay about Meron dun niya eh. akong term, meron ako, ano siya, phrase or sentence. Parang, tease mo ng candy. Ano ba yung gusto mo sabihin? Hindi. Hindi siya idiom, hindi rin siya something, pero Isipin mo na, kaya mo yan. hindi, anyway, ganito na lang, ito na rin naisip ko. Parang sa anak ko. Okay? Tinolerate mo yung bata kasi ayaw mo siyang masaktan para hindi na siya umiyak. So you taught her or him na, kasi baby pa eh. You taught him or her na that's normal or that's how it's supposed to be. Parang siya yung masama, gusto niya makuha yung bagay na yon, hindi yun sa kanya. Dahil gusto mo siya mapasaya, binigay mo yung laruan ng iba. So, in her head or his head ng baby, Okay pala yun. tama yun. Okay pala yun. Ganun lang pala gagawin ko next time. Pwede ko palang kunin yung gamit ng iba. Parang ganun. Yung tinatakbo dun sa isip. Kasi, alam mo yun, kinonsente mo pa yung anak mo na babae na magsinungaling doon sa asawa niya. Tapos, yung asawa naman din, parang mo naisip na parang, okay to, masaya siya ngayon. Band-aid knowledge. Alam mo yun, parang band-aid to sa pagod niya. Na baby boy tayo, yay! Yay! Puta, nag-ready na siya ng mga gamit ng baby boy. Nag-ready na siya ng nursery na pang baby boy. Excited siya kasi yun yung gusto niya. And then what? Babae pala. Hindi naman masama maging babae. Talaga gusto niya lang ng baby boy. And at that time, sobrang saya niya na baby boy dahil gusto niya nga ng baby boy. It turned out, baby girl pala. I don't think he would be sad naman kung sinabi baby girl na, I mean, pwede, unang anak pa lang nila eh. Pwede pa namang mag-anak ulit. Kung gusto talaga ng baby boy. Pwede naman mag-IVF para sure call na kung dalawa lang gusto nyo. Alam mo yun? So, I don't get it. Bakit siya nagsinungaling? It's not everyone sucks. Para sa akin dapat asshole yun. Not the asshole, dapat yun siya. Hindi pa, it sucks pa rin yun the way he reacted. Kasi yun yung, yung niya, sinabi diba? niya sa Yun nanay yung tinatanong niya eh. Yun yung tinatanong kasi niya. sinabi So, niya sa asshole pa nanay rin. na, hindi ka na invited sa sa lahat ng event or gano'n. So, okay, I understand better now why everyone sucks. Kasi mali yung the way he reacted, pero mali rin yung ginawa sa kanya. Hindi, yun nga kasi yung kaya nga everyone sucks eh. Kasi yung tinatanong niya, asshole ba siya na gano'n yung reaction niya? So, oo. Kung yun yung reaction mo, yung tinatanong mo, oo, asshole talaga yun. Pero may reason ka ba't ka naging asshole? Which asshole din sila. Okay. Kaya everyone sucks. Okay. Well, ngayon lang ako nakabasa ng everyone sucks kasi. Kaya tuwan-tuwa ako dun sa kasi laging am I the asshole not asshole or not asshole. Ngayon lang ako nakabasa. Kaya nung nabasa ko yung kanina nung nagtitingin ako, uy, ano to everyone sucks? Yung pala. Okay, it makes sense now. So yeah. Everyone sucks. So magpa-part 2 na lang tayo para sa the rest. Gusto pa akong basahin sana eh. Part 2 na. Episode 14. Ano na to eh? Lampas 1 hour na to kasi kasama yung kanina. That's true. Anyway, I enjoyed this love. And guys, see you mga kapayong sa susunod na episode. Pasensya na ulit na putol. And kung may napansin kayo putol, binalik ko naman yung white t-shirt ko. So, pero hindi na ako nag-tsaka. So, pinatay ko na aircon. So, sana di nyo mahalata. Kung mahalata nyo man, makikita nyo naman doon bakit ako nawala. Anyway. Naririnig yung Narinig yung naririnig ba yung beeping? Yung alarm. Okay. Anyway. Good night mga kapayo. Good morning or whatever. Kailan nyo ito mapapanood. Good night dyan sa Pilipinas. Good morning dito sa Canada.
And like, Magpa-part 2 kami. Magpa-part 2 kami, abangan nyo. Like, share, and subscribe. And then, kung may napansin kayo sa mga inputs namin, kung naguluhan kayo, comment down below and kakalaruhin namin. Okay. Anyway, ako nga pala si Caps pa rin. Ako pa rin si Pat pa rin. Bago lang yung suot ko, pero si Pat pa rin. Anyway, see you guys on the part 2. Peace out.